Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa mga kapatid nating Muslim, sa mga pag-arakan, at magandang araw sa mga kapatid nating hindi Muslim. Um, Habang tayo naghihintay ng Adan para sa simula ng ating fasting, no? Kasi buwan ng Ramadan po ngayon. Ang buwan ng Ramadan ay ika-9, no? Ika-9 na buwan ng Hijrah calendar, no? Ito ang buwan na kung saan tayo ay magpa-fasting, no? So, alhamdulillah, ngayon na meron po kaming ibabahagi sa inyo sa aming munting masasabi nating karanasan sa pagninegosyo. Alhamdulillah, ito po ay tips lamang para sa mga nagsisimula pa lamang sa kanilang pagninegosyo. Katulad po sa amin, ng aking asawa ay bago pa lang po kaming kasal. So, nagsisimula pa lang din po kami. Alhamdulillah, kaya aming ibabahagi sa inyo ang aming mga natutunan, no? Ang aming mga karanasan sa pagninegosyo. Alhamdulillah, magbibigay kami sa inyo ng mga suggestion at saka mga tips kung ano ang mga pinaka the best na negosyo para sa mga nagsisimula na mga negosyante katulad namin. Bakit natin tinatapik itong pagninegosyo? Dahil isa sa mga suna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang pagninegosyo. Sa katunayan po, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isa sa pinakamagaling na negosyante sa kanyang kapanahunan. At ang Makkah, sa katunayan, ang Makkah ay ang World Trade Center sa kapanahunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yung nakikita natin sa New York na World Trade Center ay 19th centuries na po yan. So napaka bago lang po yan na naging World Trade Center, no? Ang talagang unang World Trade Center ng mundo ay ang Makkah, Saudi Arabia. Diyan po yung nangyayari yung mga transactions, yung mga pagkikita ng mga negosyante, diyan po nangyayari yung mga handshake, at diyan po nangyayari yung mga kung ano-anong mga kalakal o trades, no? So, pag-uusapan po natin, ano nga ba ang mga best na negosyo para sa mga nagsisimula pa lamang, lalo-lalo na sa mga Muslim, sa mga katulad namin, mga bagong kasal na Muslim. Ano ang mga negosyo na dapat ninyong pasukin? So, may dalawang klase ng pagninegosyo. Dalawang klase po ang pagninegosyo. Meron pong tinatawag na traditional business. Traditional business, dumaan po kami dyan kasi yung tatay ko, meron kaming halal restaurant. Meron po kaming halal restaurant, pagmamay-ari ng aking yumaong ama. So, nagsimula sila noong 1980s, tapos pahinto-hinto, tapos pero umabot naman sila hanggang 2010, no? Yun po ay isang halal restaurant. So, kung count natin, 90, 2000, 2010, 30 years, no? So, tumagal po yun ng 30 years. Pero yung namatay na po yung tatay ko, so nawala na rin po yung negosyo. Kasi, yung mga traditional business po, kailangan po talaga nila ng yung nandun ka lagi nandun ka sa negosyo mo. Hindi ka pwede na mga, kunyari, ipagkakatiwala mo sa iba yung ganito, ganyan. Kasi ang traditional business po talaga ay kailangan ka na nandun ka sa negosyo mo. Talagang pupunta ka doon, maglalaan ka ng oras doon. Tapos syempre, sa restaurant po namin, yun po ay isang halal restaurant simula noong 1980s. Pagmamay-ari ng aking ama. Yung restaurant po kasi namin,
or kahit na yung restaurant business po kasi, so hindi po yan 100% na pwede mo ipagkatiwala sa mga tauhan mo. Kunyari, yung manager o yung supervisor or yung mga cashier, yung lahat-lahat, mga staffs. So, yan pwede. Pero yung kasing yung bibili ka, alam mo yun, yung mga negosyante, makikita mo yun sila sa market, sa mga public market or mga every 3 a.m. Oo. Totoo yan. 3 a.m. makikita nyo yan sila kasi hindi nila pwedeng ipagkatiwala yung pagbili po kasi meron po yan tinatawag na quality control. Yung pagbili ng mga raw materials, especially sa mga restaurants, meron po yung quality control. Hindi po yan ipagkakatiwala ng kahit sinong negosyante, maliban na lang kung wala siyang pakialam sa kanyang kalalabasan ng kanyang product quality. No? So yun po ang mahirap doon. Kasi yung nanay ko at tatay ko, umaalis sila ng alas 3 ng umaga, mga malengke, babalik sila dito ng alas 12 ng gabi, no? Para matulog. So, ganun lang po kaikli yung pahinga nila. So, alhamdulillah, ngayon naman ay tuturuan namin kayo kung ano ang magandang mga best na mga negosyo tips, no? Para sa mga nagsisimula pa lamang magnegosyo. Wag na po tayo dun sa mga traditional business. So, ito po ay mga makabagong negosyo na ngayon. So, mga tinatawag na ito na ang i-introduce namin sa inyo ay tinatawag na mga commerce, no? Mga commerce na business. Sabing commerce, yung mga nagbebenta, 'di ba? Yung mga nagbebenta ng produkto na online, 'di ba? Mga online business. Dahil po, bakit po online business ang aming isasuggest sa inyo ng mga negosyo? Kasi po, ito po yung negosyo na kahit natutulog ka, kumikita ka ng pera. Hindi mo kailangan paglaanan ng oras, hindi mo kailangan na nandyan ka lagi sa tindahan o sa anuman yan, opisina. Hindi mo kailangan yan sa online business. Kasi ang importante lang sa online business, meron kang product, tapos hihintayin mo lang yung, kunyari, anong platform na pipiliin mo, kung Shopee, or Lazada, or TikTok na shop. Sila na yung kukuha ng product sa bahay ninyo, or saan man kayo. So, hihintayin mo lang yung sila. Tapos, yung mga rider, di ba? Salamat sa mga rider. Kukunin nila yung products. Tapos, yun. Sila na bahala dun. So, ang gagawin mo lang is maintain lang yung mga stocks ng product mo. So, kung may order, ibabalot mo lang. O kung may nagabalot ka na, wala ka nang gagawin. So, ganyan lang ang mga online business. Actually, sa amin, nagsimula ako sa yung palapa. No? Actually, sa online business, kahit na anong negosyo, kailangan mo lang talaga bumili ng mga tinatawag natin ng mga assets. No? Ano yung mga assets? Para sa akin, ang mga pinakamagandang assets na bibilin mo ay yung mga money making machine. So, katulad po ng ang ginawa ko lang, binili ko yung mga maker ng palapa, no? Paggawaan ng palapa, yung mga nagpo-produce siya ng mga produkto na mabibenta mo online, syempre, or yung hindi na hassle sa'yo. Kasi yan yung bago ngayon na diskarte. Diba? Lalo na dito sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi, nagsisimula pa lang yan mag-grow. Pero sa ibang bansa, yan ay sobrang kalat na po yan. Sobrang usual na po. So, kung gagawin mo, bibili ka lang ng something na mag-create ng pera. Para sa amin, ang binili namin is yung paggawa ng palapa. So, yung something na yun na mag-create ng pera ay
Yun ang binili namin. Yun ang binili ko. So, dahil doon na, syempre, kahit papaano, nakaipon tayo ng, ano, ganun, makakaipon ka. Tapos, actually, sa negosyo, hindi naman necessary na kailangan mo mag-ipon ng mag-ipon. Ang negosyo kasi, yung pera, dapat mong paikutin, ng paikutin, ng paikutin, ng paikutin. Yan po yung rule ng negosyo. So, at isa pong tip namin na, yun nga, di ba, bibili tayo ng money making machine. So, isa na po dyan, ang isa sa binili namin ay yung, isa sa binili ko ay yung motor. Yung motor, siyempre, pwede yun na, katulad ngayon na may nagre-rent sa motor. So, kumikita siya ng pera. Ang rate po nun para sa akin ay 500 a day. So, 500 a day yung kinikita niya na wala akong ginagawa. So, pinaparent ko lang yung motor, wala akong ginagawa. So, ganun lang yung mga negosyo na papasukin natin. Mas maganda talaga, mas advisable talaga mga negosyo na papasukin natin ngayon ay yung mga negosyo na kahit na natutulog ka, kahit na wala kang ginagawa, kahit nagbabakasyon ka, ay kumikita siya ng pera. So, yun lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.